Hi everyone! Welcome back to me, Star Robida Vlogs. For this video, madaling araw punta kami ng airport, walang ligo at may hangover. wala sala energy. Pupunta kami ng Taiwan! Dream come true ni Mari kung huy! Para ka namang gago. with friendship, of course. And another plastic friend. Ano? Kasano mare? Another plastic friend. So ayan, ano kaya ang pakiramdam ni Miss Marie Kungkung na first time niyang lumabas ng Pilipinas? Ayun, inaantok ako, Mari, kasi may hangover nga. Putang inang bakla to. Sabi ko walang inuman, te. Hindi ka ba na-excite Mare na alis ka na ng Pilipinas? Nawalan yung excitement ko, Mari. Dahil? Lasing ang baklo. Yan po sa ating si Ma Discarte. Andyan siya sa likod. Hi, mga-discarte. O diba? Parang hindi siya Marie Kungkung parang ayan siya Kinakabahan ako sa interview, Mari. Baka di mo. Pag na-offload siya, alam nyo na. Pag hindi siya kasama sa video. Nag-offload, uwi ng Isabela. Nga. Wala tayong may kakwento. Siyempre si Friendship, andyan sa harap din. Ayan, o. Pak! Sa Nearport Ching, abangan. Friend, Kibong, Smile, Mads, Friendship. So we're paying now ng travel tax. Hello Taiwan, here we go. Bye. Mama. Bye. Ang ganda. So tapos na kami sa immigration, nakalusot kaming lahat. Marie Kungkung nakalusot ka sa immigration. Ano sabi mo? Mas kinabahan ako dun sa ano. Ako mas nakakabay sa akin kasi ang tagal. Sabi. Buti hindi nakala. Kasi meron kasi akong background doon na A to A kaya yun. Ay, na A to A ka pala. Dubai, na-hold siya dati. So si Ima, sa ating may ano na siya issue. Si MG naman first time, may nakalusot siya ng immigration. Anong mafe-feel mo, Mars? Ayun. Sabihin mo, every month lulabas ka na ng bansa. True. After niya, makakalabas ka na ulit. In case of water landing, your life vest is found under your seat. Remove sharp objects. Inside the aircraft. We're leaving, guys. Please be reminded that unauthorized removal of electronic We're leaving. Bye-bye. constitutes theft.
Pa. Oh, pa. Nandito kayo mag-stay sa hotel. Say hello to my vlog. Hindi pala pwede mo pa. Oo. Bakla katangi mami nun. Hostess. Pa. Nag-friend. Pa. Pa. Key reveal. Pak, ang ganda ng room. Kaya nga rin ako ng room, nag-stage na. May free water, toothbrush, Colgate, and merong silang pakape and tea. And my mini ref, Harfox, Bugs. Perfect. Sarap. Ang sarap niya. Lang sarap naman niya. Oh, umuusok-usok pa pa eh. Pare ko lang ka ng ano doon, yung chopstick. Friendship. We are all tired and waiting for our food. Ngayon pa ka. Banda kita si kanina. Beautiful. Estudyante yung mga yun. Tawani ka. Alam, nagbongga dili liptin ni Bakla ni. Ihaw. Station. Ay, 60. Oh, smile. Kaya dito sa ating photographer. Kapag card food store, saka nakawang sa nagduduwa.
Kahit pwede ko na natin. For the waiting of the Kemelin Temple. Join na, magdupo tayo. Hindi na magsapag-ibete. Sino ako pare? Baka ako naman pa lang niya. Naay magtulote ito. Oh, Ano yung pansit? Go na pansit kanya ko. Ano mga regbiro kayo na po? awan na po. Mag-visit. Ngayon lang, iikwa. Kemelin. Wala, gusto na ito. Meron na bang flavor ang kinuha mo? Pa, kaya ito yung mare. Oh, beautiful. Pasok-pasok nila. Oh, pa, fresh. Tea. Dahil yung... Oh, mas kalbusan. Ano ba ito kayo? Ano, friendship? Ito na mga Taiwanese boy. Mare, nagarakop kayo mo ito na mare. Nag-try pa ito, buhok mo nga makipicture, okay ni na mo. Yes. Ayop. Ayan, mag-check-in na sila ng Kemerut. Alas 3 pa yan. Ibabati mo pa naghanap dito. When alas 3 tal 516.
516 tayo batim ta. Nagbangrit pa yun. Ang dami nagdalo si Itloy. Ay, Ibrahim eh. Woo! Nagkita ko na naman sila ya. May burger pa na sila ya. Oo, sinatingnan na yan. Laya. Maglilibre ang mga Aurora Boys ng Shabu Shabu. Ayan, silang sponsor for today's video. Sponsor si si Lemar. And si Brian. Ano Mare, bet mo ba dyan sa Shabu Shabu? Or suning-suning na lang? Di kami banger si Katamadi. Kami nga kuwata gito si kami kaya nga kanin dagito eh. Kami amo nga kanin. O Mare, saukan ni order ka. Hindi sa bagay. Order ka tukmim may sa kilo. Tama kami ngayon. Buwan tayo sana, di mo muli na rin pagkadaan mo. Pasok bang yoyo dyan? Tumiga raw kita na. Tumiga raw di Jai. Fresh ni Telesony oh. Tulor, di pinanawan yan, magdumay. Diyos ko, Macdo sa Pinas, Macdo hanggang Taiwan. Napolalo. Sa barin tao, yun na yung mas. Oh, true ba? Oh, hebak naman yan. Tak. Wala ka. Wala ka, dapat suwa ka. Nagsuwa ka na yun. Jikit 50 lang, 50 lang ako. Sanata na yapi ata. Punta kaming paparan tayo? Sungli pagkatangan ka ti kuwa. Ay, hindi Diyos, kontakin Pagkatangan ti souvenirs and kinempops. Kontakin nyo na Lios, Jungbit nagigitan ko na. Jungbit, batido iti na pritis man iba. Sinulutop niya, Ang lang Rosie. ito daw. Kawan dito atang Lag ka din ay. Agtodong. Ano eh, dati kit hanggang matinog sa so. May istoryanan ko lahat niya. Ay, mamati talaga. Pagkatang sa cellphone na niya. Hindi mo na bang kay Jumol kay... Bahay mo ito din kay. Inidamdam mo tayo. Diba? Sabi sa puso, nilabas ng tin. Yan eh. Sarap ko. Yan na. Pinag-create. Ano ata? Two more! Yes. Okay, 来求请送前来，谢谢。Me and you, autograph. Go! Madakap na ako kay Flying Mother.
Ano ating nga lugar? Ano, ha? Chungli? Welcome to Chungli. Kemilin Kapak. Welcome to Chungli. May one take one nga Taiwanese. Muatang kambak na. Yakuram. Ano mare? Kapili ka? Sokmaon, ibong. Hindi na pitipaka o may magayta. Ganda. Cake sa'yo ng puti. Ako maulaw ko, ready na ako eh. Oh? Mano ata itoy? Tapos nagkapsot tayo okay, minsi ka no, ang kami makakaan din na po. Di ba, friend? Guys, mo pa na. Mag-operate tayo lang ata? Hindi ko di may TikTok kita nga nagtakaw, di limabas yung lapisan yung dali na example sa babae. Ni, nalakag pa iso. 4-9. Branded day daw, ibu nang pulang tegaya. Branded di Taiwan day today. Hanggang sa yung Pilipinas na nakita. Press di kumarin yung Press di Brian. Yung press. Bakit mo? Ba't cellphone mo na? Nag-friendship na ka na.
Dami kayo kontak yung taga-tuloy. Sungaro. Sa pag-imbit lang talaga nila. Hindi ko rumsot na tayo nga eh. Say hello, Brian. Ayan, inuman time. Saro. Marikongkong, madiskarte. Friendship. Pak. Oh. Tagay! Lulus na awit yaw? Kasi bukas alis na tong mga ano, mga moks. Ayun eh. Kuha lang ata. Kat pansit. Mga tayo? Sabaw kaya yaw? Wen, dito sa baw na. Nung ikam di kas Jenny o, sausage, manura jay. Diyan mo lang. Namagin man. Renta. Tatokwan, ano kwan? Sabay kayo tukwa, 65. Aji latan ata, si tokwakin aji kasi nani. Tukwa, iga lang. Ha? Tokwakin. Ay, 90 with sabaw. Anak ano? Friend, ang sarap po. Walang dami. Nagkadugaya mga ito yun. Tamo kibasit lang friendship. Ito, dagiti doon sa bayaw. Breakfast spot before leaving. Alam friendship, sila kasarap na net. Pagpilian. Oh. Oh. Fresh. Friendship. Ah. Breakfast time. Hindi masarap yung patatas. First diba? From South Korea? First day kumari. Sticker for me to recognize you are my group. Bulok. Ah. Pa. Hostess ka. To Taiwan. Is this your first time to come to Taiwan? We will go to Jiufen after Yeli. No, it's even also it is famous for the lanterns. And I will give you, someone blow the whistle and shout out, and you need to leave away the rail train because the train is in part in today's tour. Okay, and yeah, they provide different. The geological landscape and natural quality really are fragile.
also import, fish import. So the people here First destination. Okay, from number 3, 4. Okay, so we will get into the car together, and if you have the QR code, and you will go the right. One minute, 1 second lang ah. Neng, makan. Nota ko maa. Perfect. Smile.龙头应该在另外一边吧，在那里啊，远远的那。这里叫蘑菇头啊。Mare, ako nag-fresh. Agad ako na. Perfume. Sheshe. 对吧？这样200，快200。 Bakit may free ka? Bakla, o kinina, mostes. Sheshe. Palala. This is 70. Bye-bye. This is 100. Bakit ang mabibig sabihin? 3. Okay. Tungtungin man antem. Mabalik ka si John, te? Last year? Nawagin balawan pa lang bakla no. Say hello ko na, say hi. O, tabagin mo rin ba paranta? Tumakikas dyan. Sheshe! Nagpulit na yun. Epek lang. Ano mata juice mo, Mare? Para maarugin nila. Pagkatama makanda, ijada ka pala di Pilipinas. Tapos nagina, 170 times 2, 140. May sa peraso lang ang pusit. Santo Lisa. Mga barbasa mo kiniram ni Mang. Okay, full family, we all should get off the bus. Jemelin Taka.
What's that? Cilantro, yeah. Wait lang, 50 din to. Ito, ibatak niya. Kung gagawin mo na lang, iawat mo na ito, takot ko mag-iwag so medyo magkaintindihan. Ang mauna ko naman doon. Pero mauna mag-try.
Ano nga to, iti? Ulong si. And you finish, you can try stronger. This is 3 daw. Different. This one light and this one stronger. Parang ano, bulaklak. Kami agad yung kanti ka. Already get. Nakadong ka pretty. Sheshe. Oh, mare. Hi, kain tayo. Puro mga souvenirs. Souvenirs. Tapos pagkain. Sheshe.
行，我留街下就市場。 Nalawa ko na ta ukin back mo kinina. Go. Lakad, pasok. Gusto. May nagsasauna natin. Hala mare. Diba kasi ukin al. Ukin ang bakla. Talagang agyog-yog anting. Ito yung suspension bridge. Kinem. Magnaka. Pa. Kita to eh. Oh, fresh. Mari cakes. Na friendship. Abanugin. Lemon. Sinda. Sarap mo sana na namimili ka. Yung meron dyan. Yung meron dyan. Wala mabibili. Mahal na kontis. Sinabi lang ka. Ang laki ng pinya. Mas kaysa ako nila atas. Magdakis. Ang laki ng watermelon. Tikman mo nga mare. Effect. Combination. Ang harap. Sarap siya.
Ayun na, nakakapalipad na sila. Friendship, plus day. Basta kinabaga. Kaya lang magpalipad. Mag-video na ako. Friend, mag-hello ka dito, oh. Bakit? For the vlog cam. Wala, di kayo order? Wala niyo kung anong lahi niya. From Japan. Chicken wings? Chicken wings na ako nag-order. Konnichiwa, Kemelin pa ka. Tinatanong na kanina eh. Ito nga tayo. Ito ni bakla picture kata ni. Yun pala yun. Basta okay na po. Wala nang lantern. More pa dyan.